Okay, so sa step 1, tatanggalin natin yung emblems or sticker kung ano man meron sa motor nyo. So in this case, NMAX emblem yung tinatanggal ko. So I'm using sinulid lang yung kailangan dito. So sa bahay natin sigurado makakita naman tayo niyan. So as you can see, ganyan lang siya, kasimple tanggalin. Tapos after that, kung ididikit nyo ulit, kailangan nyo ng double-sided tape. So sa mga art supply or school supply, makakita naman kayo nun. Okay, so step 2, sanding. So in this clip, gumamit ako ng sander, although pwede naman hand sanding kung wala kayo nito. Ang kagandahan lang nito ay pinapagaan niya at pinapabilis niya yung trabaho. More or less, nasa 80% yung ibibilis ng trabaho mo kung meron ka nito. Kung wala naman, pagtsagaan mo na lang sa hand sanding. Also, mention ko lang kung gaano ka-importante ang part na to. Dito kasi nakatibendi yung kapit ng paint. So, ang masasuggest ko lang, take time sa part na to para naman sulit yung pagkaka-paint at hindi agad matutuklap. Okay, so next step, cleaning naman. Kung importante ang sanding, ganun din ka-importante ang part na to. Dapat kasi malinis talaga yung part, free of oil and grease. As much as possible, pagkatapos linisin, iwasan or i-minimize ang paghawak sa surface na pipinturahan. May times kasi na ito yung nagiging dahilan ng pagkakaroon ng fish eye or hindi masyadong makapit yung bagong pintura dahil sa mga oil and grease na yan. Next naman tayo sa primer or priming. So dito ang sangkap niya, mix ratio is 1:1, meaning 1 thinner is equal to 1 paint. Kunyari 50 ml na paint, so 50 ml din yung thinner plus konting hardener para tumigas yung primer natin. Sa stage na to, dito nakasalalay yung magiging resulta ng base color nyo. Kung sa part na to may nakikita kayong mali, malamang sa base color makikita nyo din yon. Kaya sa stage na to, required ka na lihain mo ulit lahat ng pinrimer mong part para sa pag base color mo, smooth na agad yung kakapitan ng base color. Okay, so next step is base coating. So, paras lang ng mixing ratio niya sa primer, 1:1, tapos mag-add ka ng catalyst. So, nga pala, ma-advise ko lang, hanggat maaari, iwasan nyo yung acrylic paint. Sakit sa ulo yan, maniwala kayo sa akin. Mura siya, pero pangit yung niya. Pinapakita niyang resulta tulad ng kapag i-spray mo siya magwe-webbing yon, so required ka magdagdag ng thinner, which is contradicting sa pagiging mura. Parang napamahal ka kasi gagamit ka pa ng mas maraming thinner. So ang masasuggest ko is gumamit ka ng urethane. Mas madali siyang gamitin kaysa sa acrylic. At the same time, mas matibay siya kasi meron siyang catalyst or hardener. So, pag nagtotaling tumigas yan, kahit buhusan mo ng gas, hindi masisira yung paint. Since chameleon pigment yung gagamitin natin, ang magiging base color natin is black. Kasi, mas matingkad yung kalalabasan niya, pati yung color shifting ng chameleon. Mas pronounced siya kung ikukumpara mo siya sa light color. Pero pwede kayong gumamit ng light color. Nasa sa inyo na lang yon. Pero since sinuggest ng manufacturer na gumamit ng black base, yun yung susundin natin. Tsaka pala sa stage na to, kung may nakikita kayong mga likabok or dumi sa base color, ito yung time na isand nyo na sila, lihain nyo na para pag i-apply na natin yung chameleon paint, wala nang nakaangat na likabok. So sa chameleon part color na tayo. So ito, in order ko to sa Lazada, nasa 1,200 pesos. So 10 grams siya, kasya nasa sa buong motor. Sa kotse naman nasa mga 4 siguro hanggang 5. Pero depende sa laki ng sasakyan. So dito ihalo natin siya sa 350 ml na clear coat. Usually yung mixing ratio ng clear coat is 3 parts clear,
1 part thinner, tapos 1 part hardener. So since ito yung parang magiging base color na rin natin, so pwede mong dagdagan yung thinner para maging malabnaw siya. Kasi kapag i-apply natin siya, dapat manipis na manipis. Kung makikita nyo, parang hinahamugan ko lang yung base color. Dapat kasi manipis muna. Yung trigger ko nasa 25% siguro. Basta unti-unti hanggang makuha yung kulay na gusto mo, or pwedeng mag-test paint ka, gumamit ka ng mga bottles, yun yung black base mo siya, tapos dumuites yung chameleon color mo. Nasa sa inyo yun, pero para sa akin, mas maganda yung manipis. Dahan-dahan natin kunin yung kulay niya. At saka para makuha natin yung pagkapantay-pantay ng mga parts. Kasi napaka-importante ng consistency eh. Kung kunyari sa isang part, 2 coats siya, lahat ng part na pipinturahan 2 coats siya. So in this case, naka 3 coats ako ng chameleon color. So lahat yun in-apply ko sa mga parts. 3 colors, 3 base coat din. So pati yung the way ng pag-apply ko ng paint, parehas na parehas sa ibang mga parts. Para at least yung kalalabas niya pantay-pantay. After ng chameleon paint, so i-clear ko siya ng clear coat, 1 coat lang para yun sa sanding. So isa-sand naman natin ulit para mawala yung mga dumi, yung alikabok, bago natin i-apply yung clear coat talaga. Okay, so nasa last part na tayo, which is clear coating. Gamit kong clear is K92. Mixing ratio niya 3 parts clear, 1 part hardener, and then 1 part thinner. So sa first coat, kailangan mo lang ng medium coat or hindi siya ganun kakapal. Tapos sa mga susunod na coating, which is the second and third coat, heavy coat na yung mga yon. Okay, so ayan, tapos na tayo sa clear coat. Kung titignan nyo, maganda naman yung pagkaka-paint niya. Tapos yung pagkaka-chameleon niya, pronounce na pronounce. Kung titignan nyo naman, sa mga angulo niya, nag-iba talaga yung kulay niya. Okay, so assemble na lang. Tsaka nga pala sa mga gusto mong mag-paint ng motor nila, so habaan nyo lang pasensya nyo kasi maproseso talaga to. Tsaka kailangan mo ng tiyaga sa mga bagay na ganito. Okay, so sana nag-enjoy kayo sa video na to. Kung nagustuhan nyo, paki-like na lang tsaka subscribe na rin. Thank you.